tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagmahal ako ng isang sundalo. Kaya lang, noong nadestino siya, nagkaroon siya ng iba. Hi DJ Rocky. Gusto ko lang ibahagi ang mga pinagdaanan ko sa taong sobrang minahal ko. Itago mo ako sa pangalang Gwen. At ito, ang aking secret file. Nakilala ko siya on my 16th birthday. That was 2015. Alalang-alala ko pa, noong una ko siya makita. Ang impression ko sa kanya suplado. Walang kaemo-emosyon. Matangkad na lalaki. Moreno, payat. Nakasuot ng shades. At tahimik. And by the way, nang dahil sa training, nakilala ko siya. Sa school. He is 3 years older than me. At habang tumatagal, napapansin ko na sumasabay na siya sa akin. Kasama yung dalawa pa niyang kaibigan. Pinagtitripan siya ng mga kaibigan niya na mukhang ganado raw na mag-training. Hanggang sa lumipas sa mga oras, mas napapalapit na kami sa isa't isa. Then after 1 month, pumunta ako sa kanila. I can still remember seeing his family for the very first time. Magkaiba kami ng buhay. I live in a very comfortable household. Masasabi mong may kaya yung pamilya namin. At sila? Hirap sa buhay. Pero never naging hadlang yun para magkaroon kami ng maayos na samahan. So naging textmates na kami, napakilala na sa bawat pamilya, up until sinagot ko na siya. Yes, DJ Rocky. Nanligaw siya sa akin. At sinagot ko siya agad. Inamin niya sa akin na unang kita pa lang niya sa akin, gustong-gusto na niya ako. Sabi pa nga niya, dun sa first monthsary namin, dun sa letter na ibinigay niya sa akin, ikaw ang babaeng iaharap ko sa altar. Kinilig ako noon. Okay naman yung samahan namin eh.
Then college days, nag-working student ako. That time, wala pa kaming sasakyan. Tapos hatid sundo niya ako. Kahit maaga pa, napagplanuhan na namin na magpagawa ng bahay. And by the way, may motor na rin kami. In fairness, DJ Rocky, magaling din talaga akong dumiskarte. Nakapagpatayo kami ng bahay sa lote nila. Lahat ng sahod ko napupunta dun sa bahay. Pero laking tipid na rin namin kasi halos siya lang din ang nagpapanday dun. Pag wala akong pasok, wala siyang trabaho after school namin, bumalik na rin siya sa pag-aaral. Magkasama kaming nangunguha ng anahaw, nagpapanday sa bahay. Hanggang sa nabuo lahat ng yun. Ang setup namin, ako ang nagbabayad ng bill sa kuryente. 3 bahay ang nakakabit doon. Kasi nga, kulang ang income niya. Ayos lang naman sa akin yun. Hindi ako obligadong magbigay sa parents ko eh. Then year 2021, naisip niya na gusto niyang pumasok sa pagsusundalo. Nung una ayaw kong suportahan siya. Pero na-open up niya to kay daddy ko. At si daddy ang tumulong para makapasok siya. Maraming koneksyon si papa. Sadyang ayoko lang talagang humingi ng tulong pag hindi naman kailangan. At dahil sa connections ni daddy, nagawa ng paraan na makapasok siya sa pagsusundalo. Napapayag ako. Basta, ako din, papasok sa pagsusundalo. Tinulungan siya ni daddy. Pero habang nangyayari lahat ng pagpoproseso ng pagsusundalo namin, merong isang matandang babae na nasa abroad. Yung asawa, tapos may 4 na anak. Etong babaeng to, since nabubore sa buhay, nilalandi. Etong mahal ko. Paano ko nalaman? Napapansin ko na may changes dun sa mga inaarte niya. Dati napaka-sweet niya. Tapos, hindi naman nagiinom. Pero that time, uuwi na lang na lasing. Nung ina-access ko na yung cellphone niya, iba na yung password niya. Hanggang sa nalaman ko na konfirmado etong matandang babaeng to na ang asawa ay nasa abroad, nilalandi ang taong mahal ko. Kinausap ko siya. Kasi ayoko naman ng ganong klaseng relasyon. Baka naman maayos pa namin. Pero, parang ina-snap, nag-iba siya ng ugali. Ayaw niya na sa akin. Ang matindi, since yung matandang babaeng yun ay nagtatrabaho sa barangay, pinuntahan siya ng taong mahal ko. Tapos, sa sobrang asar ko, pumunta ako doon. Pumunta ako sa barangay hall. Yun pala, nandun din siya. Alam mo, DJ Rocky, kung anong naabutan ko ron? Yung babae patakbo sa banyo. Para akong tanga ron. Tapos, nakita ko yung taong mahal ko dun. Nagkaharapan kami.
Sabi ko sa kanya, ako ang piliin niya, na wag niya akong iwan. Pero ewan ko rin sa sarili ko, edukada naman ako. Maayos naman yung buhay namin. Pero hindi ko alam kung bakit ko na-tolerate yun. Buti na lang tinanggap niya ako. Naging okay kami for months. Hanggang sa nanlamig na naman siya sa akin. Ni ha, ni ho, wala. After noon, ginost niya na ako. So umalis na ako dun sa bahay namin. Umuwi ako sa parents ko. Tumulong ako sa business namin. Tanggap ko na wala na kaming pag-asa magkabalikan pa. Wala naman kaming pinag-usapan pa eh. Bigla na lang siyang nawalan ng pakialam sa akin, ng communication sa akin. Reach out ako ng reach out. Wala na siyang sinasabi sa akin. Nasa loob na siya ng kampo for training. Ako, hindi ko na ipinagpatuloy ang pagsusundalo. Then one day, nabigla na lang ako na merong isang number na tumatawag sa akin. Tumalon yung puso ko. Nang marinig ko ang boses mula sa kabilang linya. Nag-take life lang daw siya just to call me. 3 beses na raw siya na sumusubok na makapagsulat ng letter sa akin. Iniiwan niya raw sa tindahan para mapadala sa akin. Pero for some reason, hindi ko raw nakukuha. So yun, kwento siya ng kwento sa akin. Tungkol sa lahat ng mga pahirap na dinaranas niya sa loob ng kampo. Pagkarinig ko ng mga nararanasan niyang hirap, nakaramdam ako ng awa. So naisip ko, magpapadala ako ng pagkain sa kampo, magpapadala ako ng pera, magpapadala ako ng bagong sapatos, bagong cellphone, na pwede niyang ibaon sa lupa para lang makontak niya ako. Pag low moral na siya. Ganun yung mga naisip ko. At yung naisip kong lahat ng yun, tinutuo ko. May mga pagkakataon na maghihintay ako ng 3 oras para lang makita siya sa loob ng 1 minuto. Yayakapin ko lang siya tapos balik na sa loob. Bugbog pag nahuli ng opisyal. Ako raw ang lakas niya. Sabi ko din sa kanya na kung ano man ang kailangan ng pamilya niya, ako na munang sasagot. Habang nasa training siya. Buti na lang nga maayos ang kita namin. Nagsa-sideline din kasi ako. At promise ko sa kanya na hindi ko pababayaan ang pamilya niya. Pero ito, DJ Rocky, ito yung nakakagulat. Siguro, nakita niya lahat ng sakripisyo ko sa kanya. To the point na inamin niya lahat-lahat ng naging kasalanan niya sa akin. At meron siyang isang bagay na inalok sa akin na sabi niya ay tutuparin niya paglabas na paglabas niya. DJ Rocky, inalok niya ako ng kasal. Pakakasalan daw niya ako. Gagawin niya raw yun. Tutuparin niya raw yun. And I said yes. Pag-usapan na lang namin pag nakalabas na siya. Sabi ko. Kaya lang, habang lumilipas ang panahon,
may napapansin na naman akong kakaiba sa kanya. After 6 months, doon lang kami ulit nagkasama. Kasama ang buong pamilya niya. Ako uli ang taya. Dan kinaumagahan, nakatanggap ako ng mensahe. Isang text. Sinugod daw siya sa ER. Sumugod ako sa ospital kung saan siya dinala. Ako ang pinakaunang nakapunta roon sa kanyang pamilya. May takot ako sa pagpuntahan ng ospital, pero kailangan kong maging matapang. Yung ospital na yun din yung kumuha ng 2 buhay ng mga kapatid ko. Pagkakita ko sa kanya, awang-awa ako sa kanya. Ang putla-putla niya. May nakakabit na oxygen sa kanya. Ang daming mga nakatusok. 2 silang na-admit. May tubig yung lungs niya. Kailangan daw maoperahan agad. Dahil may tama sa lower part. Walang bakanteng room. 12 midnight nasa hallway kami. Inalisan siya ng tubig. That time bawal ang bantay kaso wala namang magawa yung doktor. Kasi ayaw niyang magpagalaw na wala ako sa tabi niya. So no choice. Hawak niya ang kamay ko. 30 minutes ang itinagal. Bago siya naging stable. At ang masakit dito, yung kasama niya na isinugod sa ospital, namatay. Maswerte siya dahil nabuhay siya. 5 minuto lang yung pagitan. Wala akong magawa, kundi magdasal. Lakasan ng loob. Alam mo, DJ Rocky, ni isang patak ng luha, walang lumabas sa mata ko. 2 linggo akong nagbantay sa kanya. Sa ospital. Ako ang lumalabas, mabilhan lang siya ng pagkain. Ayaw niya ng pagkain ginagaling sa rasyon. Para akong siraulong pabalik-balik. Andun lang ako sa tabi niya. Hindi ako mapalitan ng pamilya niya. Kasi raw busy. Naghahatid naman minsan ng pagkain ng pamilya ko. Pero yung pamilya niya, support. Mabuti na lang din marunong umintindi yung sarili kong pamilya. Nandun yung takot na baka bawiin siya sa akin. 6 months. Pabalik-balik kami sa ospital. Lahat ng dokumento, lahat ng kailangang ipila, ako ang gumawa lahat. Memorize ko ang lahat ng dapat gawin sa ospital na yun. Then finally, nakagraduate siya. At naging ganap na sundalo. Nakuha niya ang pangarap niya. Tuwang-tuwa siya. Then napag-usapan na namin ang kasal. Napospone. Magtayo raw muna kami ng negosyo. Then last year, sabi namin, ituloy na namin ng December 2024.
May kotse naman na kami, may bahay na, may motor. Nung birthday ko pa nga, sinorpresa niya pa ako na may pabulaklak siya. Okay ang lahat. Kaya lang bigla na lang siyang naging cold. June 2024. Okay naman kami bago yun eh. Nag-birthday pa nga ako eh. Tapos biglang magiging cold siya. Once a week na lang siya umuwi sa akin. Nadistino siya sa Mindanao. August 8, umuwi siya sa akin. Pagka-uwi niya, niyakap niya ako. And then sabi niya, I'm so sorry. Masyado ka kasing wife material. Hindi kita deserve. I'm sorry. Wow. Ano yun? Tapos umalis na siya. Wala na akong paliwanag na narinig mula sa kanya. Tinetext ko siya, di siya nagre-reply sa akin. Wala na yung kasal. Kahit nakapag-asikaso na kami ng ibang mga dapat asikasuhin, nakapili na kami ng reception, ng simbahan, nakausap na namin yung mga gusto naming maging ninong at ninang. Wala na. Hindi ako makapaniwala. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa magulang ko. September 12, nagkita kami. Ibabalik niya dapat yung kotse sa amin. Pero ang nangyari, nagpunta kami sa isang rest house at may naganap pa sa amin. Closure? Goodbye sex? I don't know. Then October 4, nasa highway ako noon. Nagsiscroll ako sa cellphone ko. Nang biglang may lumabas sa People You May Know. Meron akong napansin na isang profile. Mukha niya with a girl. Tapos nung kinlik ko yung profile, dun na gumuho ang mundo ko. I saw my man with a woman na may kasamang bata. Kung tama ako ng panghuhusga, yung pinatulan niya ay isang single mom. Napaisip ako. Lahat ng ayaw niya sa isang babae, nandun sa babae na pinili niya. Ayaw niya na may kulay ang buhok. Ayaw niya maikling manimit. Ayaw niya na may tattoo. Lahat ng katangian na ayaw niya sa isang babae, nandun sa kasama niya sa picture. The New Year came. May kaibigan ako na nagbalita sa akin na nag-propose na siya sa babaeng yun. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Naisip ko lahat ng mga sakripisyo ko para sa kanya. May kotse kami, may motor kami, may bahay na kami. Malapit na kaming ikasal. Tapos bigla niya lang itinapon yun ng ganun-ganun lang. Nalaman ko na 1 taon na pala sila nung August 8 na pinuntahan niya ako sa bahay.
Anniversary nila yun. Magka-live-in na pala sila. Sa upahan sa labas ng kampo na ako pa mismong nagbabayad. 3,000 to 5,000 pesos ang ipinapadala ko sa kanya kada linggo. Alam pa nung babae na existing ako pero pinili niya pa rin na magpatuloy at sirain kami. Nakakagalit. Ang sakit-sakit. And up until now, wala kaming maayos na pag-uusap. Hindi ako nagtanong kung bakit niya nagawa yun. I just decided na mag-move on na lang. Hindi ko alam kung alam niya na lahat na alam ko. Naiisip ko lang, mas trip niya ba yung ganong klaseng babae? Yung babaeng para sa lahat? Kumpara sa isang babae na gagawin lahat para sa kanya? Alam mo, DJ Rocky, nagre-reach out pa rin sa akin. Yung mga kapamilya niya, close pa rin ako sa kanila. Alam kong miss na nila ako. March 17, pumunta ako sa bahay nila. Wala siya dun, mama lang, at mga kapatid niya yun nandun. Asikasong-asikaso nila ako dun. Nangumusta lang ako sa kanila. Tapos nalaman ko, dun sa mama niya, na wala raw siyang pinapadala sa kanila. Ang gulo-gulo raw ng buhay nila. Kasama nung babae. Tinanong nila ako kung maayos pa daw ba namin. O mapagbibigyan ko pa. Napaisip ako. Worth it ba ang lahat ng naidulot niya? Sa buhay ko? Naidulot na damage sa pagkatao ko? Parang hindi, no? Siguro sa ngayon masasabi kong ayos na ako. Umalis na ako sa bahay namin. May sarili akong apartment. And I'm currently working sa isang BPO. Hindi ko rin makayanan na magstay sa bahay. Ang daming memories doon. Hindi ko rin naman masabing maayos na ang kalagayan ko. Dahil hanggang ngayon gulong-gulo pa rin ang utak ko. Pero laban lang. And by the way, DJ Rocky, kung tatanungin niyo ako kung kumusta na ang love life ko, okay naman. Siguro kaya ako nakabisita doon sa family ng ex ko. Dahil okay na rin naman ako. May jowa na ako. Mas bata sa akin. We're taking things slow. Ang laki rin ng tulong niya sa akin to heal. Bumabangon ako araw-araw. Na-excited. Hindi man ganun sobrang masaya. Pero at least, paunti-unti nakukuha ko rin. At sa lahat ng babae dyan, o kahit sa lalaki dyan, na nakikinig ngayon, gusto ko lang sanang sabihin na pag alam nyo na makakasira kayo o nakakasira na kayo ng isang relasyon, umiwas na kayo. Matuto kayo na huminto. Hindi yung proud pa kayo. At sa mga taong merong purong intensyon at mabuting puso, huwag niyo sanang hayaan na sirain ng mundo ang paniniwala ninyo sa happily ever after. Always remember that healing takes time.
Gawin mo lang lahat ng bagay na kailangan mo. Maitayo mo lang uli ang sarili mo. Masakit sa umpisa. Akala ko rin nga, nung una, hindi ko kakayanin. Dahil para akong sinasaksak ng paulit-ulit. Pero ngayon, okay naman na ako. Hindi naman pala dapat nagkakandara pa o nagiging desperada sa isang tao. Be delightful. Everything happens for a reason. You are worth it. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Gwen. At ito, ang aking Secret File.